adlaw kaninyo diha do landay. Ngayong adlaw. Ako tarong-tarong nga ko ninyong tambag ha. Ano, sige, tarong-tarong ako. Ano ko sabihin mo? Ano man? Ako na si Malu. Ay, so? Binyo na. O gusto na tagsuwat na ninyong programang Mga kamlot sa akin mo way tarong tambag na ko din eh. Kabahin din sa kumbana nga si Pablo. Sabay lang ko na muna mong bana ni mo. Bana rin na muna. Yung gani ko, patambag ko. Klado kay Kamror ba kagwapo? Ayaw naman niya kung bana. Atas kisoy. Bana na ko si Pablo, sig body fit. Bisag, niwang kayo mag-body fit. Nahayo pa rin tuko ni ba? Kalagot. Ano mo guna siya? Kami sakyanan. Tingnan naman lang ko kay... Kada tulog ka adlaw, magsige ka daot. Maghilak ang simana kung dili madaot. Dalon na sa shop. Duda juga niya kung bana ba? Bantog radi ay. Hala. To make the story short, ano yan na? Ang kaplo, tsakong kinaboy. Abloy. Saan naman po? Saan naman po? Ikaw, suka na palitan ako ang sakyanan. Sige na, pasyap. Alausan ba ng sakyanan ni mong ibarin nga? Tulo naman lang ka, taya, wari pirma na, mabungkag naman po Isulti na. mo ka pagpalit ako, anak, kaya mapait ko branyo. Magpalit ako, anak, dawat tayo ka. Ranyo. Samang ka. Suko, pamangani ka ni palit ka ning baratohon na kayo ni. O niya, karoon ako, nakalang mo sa ko di ay. Umukali. Usama rin ako ni, payo gila ko ni kay. Sa kasar mo na yung ato siguro po. Sabi na kasa nga ika. Bisag na mo na sa balay nila ni Uldo dia sa unahan. Magsakyanan. Bisag ato na sa paligid nga, duro kayo magtason, magsakyanan. Kabalo ba ka nga? Anong luto, magsakyanan. Unsa bang ka? Igno ka? Ako na igno. Ginarod test ako nito sa kinan kay. Runtes, kabalo ba rin ka nga dauto na, ginaruntes na mo na. Ipalit pa na ito ni, dauton man na ini. Oo, ikaw na binigingon nga, kuhan, dauto na. Runtes niyo. Mau gani nang ipalit Ay, ni. ikaw abloy, ay na. Alam nga din payo, paminarugod ka. Tentahan na taga, ika na po na tang tagiya ni sa kinan ni. Ako labot. Kaya muna yung ipili nga sa kanan, kaya ganahan ka na, yung pagkaganahan kaya ka na, kaya muna ipa-upgrade. Habay upgrade, anak! O gani ginapasap na kung ano masuko naman inuong ka matukog sap. Sumbre ko ang siya, natural yung kung tanak ko ni Wala, kung sabi ko, asawa ko ni mo. Samang ka, wala ikaw palit, buro na bagag. Wala mo ito, gastuhan na bisag, ultimo palistro. Ulog stan. Ultimo sticker, anang tambir, wala yung palit. Hindi kung gusto ka. Saan? Ako na yung kwan, balik na ko na ito. Di, Ikaw na ron. payo na ko kaya di mo start. Ano ba? Payo ni mo? Sige lang, payo. Usbo na ko ha. Ikaw ba? Ikaw? Tentahan na natong sakyanan, ika na po na tang tagiya. Abloy, ang ako pangkanay, payo ni mo, dili na kayo mo yung latit, tabo ko labot og galbahan, tatana. Ipaayo kayo na to sa shop gani para di ka mag... Samungka ni mo, gana ni mo giyaw-yaw. Sabok na oras, pagpahangyo ni mga patkisikinan, waka sa moke. Ah, Ha? sige. O kung gusto ni mo, ubanta, magpaayo. Ha? Ha? Paano na pa ko rito? Masamad pinong ka ng mga bakal itong mataya. O di para mas... Kaya makasiti-asiti akong legs. Ano na siya? Ano na, Ragot? Mas may nang uban ka para may balangin mo. Ikaw mo bayar ito. Warang baka... Ay, ayaw na. Ipasap na ito ka.
ipasap na ko. Sabi na ito. Sige, sige. Ito na ko, ha? Tamo kay katawanak ka. Yes. Welcome to Pakyas Machine Shop, etc. Kuyaks at your service, boss. Yaks. Ya, pila may... Isa may- Kuhan ni mo na, countdown ni mo na. Pila may... Shoot mga ginabos kay starter mga nabos. Ya, gusto kag starter. Nay starter dre. Pero gasto kayo pagkaunan pa nimo ni. Eh, gusto ka madala na ido ka mo kao pa na ko de. Mo na lang sa mo na lang i-onboard permi. Pag naman na tulak man yung starter. Ayun na, gasto kayo na. Dagko na ba kayo naghamal na mong kauban na? Mga gani. Ay, Arnel, kusugay mo kaon na. Mayo ba nang mas mayo ba na ka gani? 2,000 gini siya. 2,000? Ah, grabe po na, oy. Bungol ka boss. Ka 2,000 na. 2,000. 2,000 na. Uy, I-rewind pa man nato ng kuhan ng starter. Yaks, wey, hangyo na, yaks. Ay wala na hangyo na hangyo. Ubos na kayo na. Gusto ka man na nagkipangayo. Gusto ka na starter rin sa kuhan ganing Tamiya. Ha? Na-starter rin sa kuhan. Na-starter fluorescent rin. Gusto ka? Di madalag, bisag 1,500 na. Na! 2,500 mga nini. Sige, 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 sige. Ano ya, ano ya. Pag anigay sa mong misis, pagbayad na to, tubuhan ko ni. Basta kayo. Balik ko na ko. Ha? Sige, basta ako. Muna yung pasi naman rin. O, sige. Basta dos. Patong bugog dos. Bahala ka diya. Kuha pa dos eh. Asawa naman tigbaso bigyan mo. Magbuot Uy, man ka. kuhaan mo, di may pakaunan pa kasi mga asawa. Mura na pa kayo nagkatrabaho. Isa man, balhin na lang ako nag-lying shop Ayaw, ni. ayaw, ayaw. Sige, dre na. Ha? Ako'y bahala na eh. Ay, Babala, pakyas raw kayo ninyong auto shop ni. Balhin na lang ako ni sa... Kuhan. Boss, ayun na boss. Sige, 2,000. Dito Lugro. na lang na sa atbang ko sa Sapat Auto Shop. Ako'y bahala na rin. Tarong ba? Kay, wato lang ko ilang not-nots machine shop. Majijibi ka dito. Sige, basta mo ni sabot na to, ha? Sige. Grabe naman sa kailang 4,000 ay. Ingnan, bitaw ti kang gasto kayo na sa kinana na. Ay, ginoo ko ni mo abloy. Saan naman ka? O di gusto ka, uban ka sa kuha. Ako, naglipog yung starter lang. 4,000. Magkapalit mo na diya sa mga tagkwalo, 500 anao. Kabalo ka, may na sila mo pili kay sila may sweeto na. O ako, mekaniko lang ko. Nagtukod ako kakong shot, di ako na mo ayaw nito sa kiyanan. Ako, naglipog ng kinukuha ni Bao. Ano yung matigom sa kwarta niya? Itong kwarta ito, pinahurot na lang sa kinana na. Kabalo ka, gusto niyo mo. Putol, magiging na sa kinana. Ba't awar ako paglagot ko? Eskwela na lang kukuhan. Pesda. Gasto na ka kayo. Gasto na sa kinana mo. Eh, balak tanong kung magtukod rin kuhan. Kanang abloys. Kuhan, auto shop and gym. Tatag gym da. Magsigugog gym. Tangin na lang po ng abloy ito siya. Anjim niya, udawat o labadang. Siya, ano lang. Parang gusto mo juga kang kinana. Ako ka lang. Tara, uban ko. Ako'y bayan na dito, be. Ikaw gusto ka mo kuhan. Tara, kaya ko lang ang dito. Ay na nagagyuwa kay maulaw taan na. Sa ato, tara, uban ko. Tara. Siya, ma'am. Isawa-sawa na kuglubag, ma'am. Mura na siya, 4,000. Lugawan ito na makapamakak. Ito na nih. Wala kita mabuhat anak. 4,000 lagi. Grabe po na mga alam po na, oy.
Ano di maghanap pa? Kayo nga mahal mo rin kayo. Dalawa pa ko lang shop dre, oh. Kanang ilang mga sakyanan dre katong 19 pa siguro 1981 pa siguro rin nga wala gitong patong na. Wait, ginuo ko na tawag katayak tangan-tangan, no? Dapat tanawa pa ko ni mga dagway ni mga mekaniko dre, mura ra ba jud mga gwapo. Isa mura naligo grasa, na isa kay lupyak yung ilok, mura na igog festival unsa. Taong grasa gid na. Ano naligo na grasa. Abloy. Ako last na ni Abloy, ha? Last na ni, ha? Ayo, Brad, sa may decision niyo, Brad? Ma'am, mga naginang nga mga di, ma'am. Mga naginang 4 mil. Mga naginang mabuhat na. Kung gusto ninyo, ma'am, dataan nyo na satbang, ma'am. 6 mil na satbang. Ay, lugawan ni Mahurot. Masa niya itong wala niyo, tinigo ka ni. Adala! Ma'am, salamat kayo, ma'am. Resibuhan na ito, ma'am. Alam, hindi mo resibuhan. Sana mo pagkabalo sa mong gasto. Hindi mo resibuhan. Aning-aning pa rin. Sagpa ko na lang. Ano lang gani ko, ma'am? Isog magay ka. Marunong wapa. Sa! Wala, mamoy. Ang ganda mo talaga. Thank you. Ma'am, wait, tip ya, ma'am. Ikaw, na. Wala na ko, ako kwarta dali. 20 pesos na lang. Ako pa ni Muti. Wala ko kwarta dali. Sabi siya, Abloy, naning gasolina? Wala gasolina. Bili na lang kung ID ko dito sa Kwan, sa gasolina station. Ay, ginoo ko. Saan, okay na ka? Okay na lang. Gani, relax mo kayong kagwapa ni mo. Relax. Gwapa ko? Diba? Ano palag diha, Brad? Ingna nga gwapa siya. Sige, gwapa man ka. Gwapa. Of health security plan that provides access to a Yes. medical fund. Ano tong bahin niya? Insular Life. Look ahead. Be assured. Zero. Last na naman yung wala mo ayaw sa kinan mo, sir. Di na ako yung mimig kayo, kay gabaan mo na yung style mo. Kasi gaba. Primero na, maandit tani. Wala na gaba. Inahin ka, sir. Ano? What happy customer ng kalaki mo, sir? Saan, maninuog Kaya ka. pagbalang mag-bioflu, unahan mo agad. Kabalo mo ko ni mo. Mag-bioflu Oh, ni dahil 20, masarap ang tagal. Sir, ang 20 ay. Patimbang na lang kung bakal, dre. Sir, di na ako makaya, sir. Kabalo ko din mo sa kinan, sir. Ako beti kayo, ana. Last na kung ayan, starter na lang, sir. Pag magkuba pa kayo ng kuba na, sir, di na lang pwede mayo, sir. Ano man? Sikitid na yung mga sakinan mo. Mismo sabol mo muna. Unsa naman inuon niya, eh? Gidaot ang atong kuhan dyan. Wala rin daw. Pero sa mali. Okay, kagami. Sabi na kami ng resibo. Doon sa mali yung niya akong credit card. Ha? Wala eh. Ha? Isa din ako na. Ano yung nagkuha ng electric fan, aircon. Electric fan, aircon para may TV nga flat screen ring nga 24 inches. Asa man eh? Nagkuha ba na yung kuha ni? Ha? Nagkuha ba na yung kuha ni Abloy? Ay, Ha? ano? Usawa mo na ako ni pagbayad eh. Kapalo ba ko? Grabe na kaya ako magpalikawat. Malala rin ako last option ka na itong credit card. Iba pag yung euro. Asa mo ito mga appliances? Asa ito mga appliances? Wow. Baga ka daw. No,
Real people on Ga, real paminaw, ga. health. Agay. Kaya na. Of health Paminaw, security. agay. I hear Layas rin, layas! access to Dito ka kabalo ko na kayo, babay. Nakatagna na ka nga. Energy, high-grade power. Susunuran ka ninong puldo na silingan to kasi driver niya. Nakay didang. Maupog yun nagbulabog ang ilkin. Hindi yung mga taxi driver, no? High energy. Nakay didang sa may obrero. Nakay didang sa may obrero. Ay, kumati. Layas! Tagumaat, uy. Layas! Layas! Kaya ko palayasan. Layas! Agay. Layas! Layas! Pagkakignaw ko kung paano doon anday. Para nag-check kwarta ako nag-buhi niya. At nagiging malas